Okay, so hi guys, welcome back po sa channel. So itong itong gagawin natin ngayon is itong Visual Basic .NET, dahil mag-send siya ng message doon sa WhatsApp. So free messaging lang po ito. So example, ito po yung application sa Visual Basic .NET. Then kung mag-send po tayo ng message sa WhatsApp, so ma-receive po natin dito. So example, mag-add lang po tayo dito ng number. So dapat nakaano siya plus tapos yung 63 which is yung country code, and then followed by yung 9. So pag nag-start ng 0 yung number, so hindi na po natin isali yung 0. So magdiretso na po tayo sa 9. So tapos ito yung 09, then 30 6047225. So halimbawa ito po yung number ko. Then kapag mag-send po tayo ng message, so ma-receive ko po dito sa WhatsApp. So example, ito po yung i-message natin. Okay, so ito po yung na-receive po natin yung message. So automatic po siyang mas-send dito sa WhatsApp. So galing po dito sa form ng bv.net. Okay, so ito po yung another example. Okay, so na-receive po natin yung message. Okay, so dito sa mag-create tayo ng bagong project sa Microsoft Visual Studio. So ito po yung ginamit ko sa attendance, gamit attendance sa mga student na may SMS. So may bago po akong video doon sa YouTube. So yun po yung example sa attendance na may SMS gamit ang WhatsApp. So hanapin lang po natin itong Visual Basic .NET. So for example, mag-ano po tayo dito ng project. Okay, so ito na po yung form. So mag-add po tayo ng button dito. Tapos send SMS. Okay, then mag-add tayo ng dalawang text box. Okay, then mag-add tayo ng label. So create message, and then itong isa is for to mobile number. Okay, and then next dito tayo sa sa button. So double click. Okay, then mag-add tayo ng timer. Okay, so set lang po natin yung interval into 100. So double click natin itong timer. So mag-add tayo ng dito. So So itong function na to is para po ito sa automatic mag-send after sa 10 seconds. So plus 1. Then if seconds equals 10, then mag-ano siya. So automatic mag-send yung case. Tapos yung enter na ano, sa keyboard. So para mag-automatic siya after sa 10 seconds. Then i-call natin ang timer. Timer 1, then stop pag ma-send na po yung ano message. So dapat naka-stop siya. Then ibalik natin sa 0 seconds. Okay. So next dito sa button natin. So ilagay natin siya sa try catch para pag may error tayo maano siya, ma-determine natin. So web browser, then okay. So navigate. So then dito natin ilagay yung sa WhatsApp function. So yung pag-send. Tapos phone number equals, then i-call natin yung sa phone number natin dito is yung sa text box 1. Okay, so text box 1, so ito yung sa mobile number. Tapos and then itong text, ito yung sa message natin, so pag create ng message. So sa text2 that text. Okay, then dito naman sa next sa message natin, so lagyan natin ng replace. So i-replace natin yung mga may mga special character. So ilagay natin dito. For example, tapos yung may plus sign, so i-replace natin pag ano siya, may special character. Then tawagin natin yung timer 1 that, then start natin siya. Then dito sa catch, after sa try catch natin, so i-stop natin yung timer kapag ma-send na po yung message. Okay, so yan. So rebuild natin yung form. Okay, so i-try natin i-send, i-try natin mag-send ng message. So open muna tayo yung WhatsApp. Okay, so ito yung ano sa WhatsApp. So input ko lang po yung number dito. Tapos 9. So dapat naka ano siya, naka plus sign. Tapos yung 63, then followed yung 9. So country number natin. So try nating mag-send. So may ano po siya, may error po tayo sa pag-send. Okay. Okay, so dito guys, wala po tayong ano letter S. So missing po tayo ng S dito. Okay, so try natin ulit. Okay, so plus 63906247825, then i-test natin. So dapat nakaano siya dito, ma-receive natin yung message. So ito. Okay, so yan guys. So automatic po siyang ma-send po yung message. Okay? So yan guys. So na-receive po natin yung message. Okay? So yan lang guys, and I hope may natutunan kayo sa video natin ngayon, and don't forget to support and subscribe my channel Source Code PH, and God bless.